Hello everyone, how are you today? I hope everybody is fine and safe. This time, I will present to you the PPST Resource Package, Module Number 17, entitled Establish a Learner-Centered Culture by Using Teaching Strategies that Respond to Linguistic, Cultural, Socioeconomic, and Religious Backgrounds. Mahalaga na malaman natin yung ibig sabihin ng indicator na to kasi ito ay isa sa mga Classroom observable indicators para sa second grading at saka sa fourth grading period for school year 2023 2024. Hi everyone, welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raymond Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Ito na nga po yung COT rating sheet na gagamitin ng ating mga teacher 1 to teacher 3 at yung ating mga master teacher para sa school year 2023-2024. At para sa video na to, tatalakayin natin yung objective number 6 ng ating mga master teacher at objective number 7 naman ito para sa ating mga teacher 1 to teacher 3. Ang indicator nga na establish a learner-centered culture by using teaching strategies that responds to their linguistic, cultural, socio-economic, and religious backgrounds ay gagamitin nga ng ating mga proficient at highly proficient teachers para sa second grading at saka sa fourth grading period lamang. Base ito sa Department Memorandum Number no. 8 Series of 2023. So, ito na nga po yung mga classroom observation tool rubrics para sa indicator na to. Again, dapat ito pag-aralan ng ating mga ratee at raters before i-conduct yung classroom observation. Meron po tayong PPST Module 17 na pwede nating gamitin para mas lalo nating maintindihan ang hinihingi ng indicator na to. Now, before we proceed, bigyan muna natin ng kahulugan ang mga importanteng salita o mga phrases na gagamitin natin as we present the rubric and the manual for this indicator. Ang learner-centered culture ay tumutukoy sa mga attitude at practices na naglalagay sa mga estudyante sa sentro ng ating learning process. Gumagamit ito ng iba't ibang teaching methods na akma sa diverse background ng ating mga estudyante para mas meaningful ang kanilang learning experiences. Ang ibig sabihin naman ng teaching strategy, ito yung mga pedagogical methods o paraan sa pagtuturo na dumaan sa maayos na pagpaplano na ang mga layunin ay matugunan ang mga pangangailangan at goals sa pag-aaral ng mga estudyante. Ang ibig sabihin naman ng linguistic background, tungkol ito sa wika at paraan ng komunikasyon na nauunawaan at ginagamit at pinahahalagahan ng ating mga estudyante sa kanilang tahanan o bago pa man sila pumasok sa formal schooling. Cultural background naman, ito naman ang mga existing na values at experiences ng mga estudyante na nakakaapekto sa tradition, customs at beliefs ng komunidad na kung saan sila nabibilang. Ang socio-economic background naman ay may kinalaman sa combined na social at economic status ng isang mag-aaral. Kasama dito ang trabaho at edukasyon ng kanilang mga magulang, structure ng kanilang pamilya, kita or income, expectations at access sa educational resources. Ang religious background naman, ito ay yung orientation, beliefs, feelings at practices ng isang estudyante na nagdi-define -de ng kanyang relihiyon o spiritual beliefs. Na upang matugunan ng isang learner-centered culture sa pamamagitan ng paggamit ng teaching strategies na tumutugon sa linguistic, cultural, socio-economic at religious backgrounds ng mga estudyante, dapat makilala muna ng teacher yung mga estudyante niya. Ano-ano yung mga activities na pwede niyang gawin o gamitin para makilala niya ng gusto ang kanyang mga estudyante. Ito ay isang halimbawa ng Human Bingo Game Card na ginawa ni Teacher Josh para sa kanya mga estudyante. Ito ay isang personalized 5x5 grid card na may mga description or characteristics na maaring umakba sa kanya mga learners. Gumamit si Teacher Josh ng previous records ng kanya mga estudyante para makabuo ng mga statement sa bingo card. Ang layunin ng game card na to ay para mas makilala ng mga estudyante ang isa't isa base sa kanilang cultural, religious, socio at linguistic backgrounds. Sa bawat kahon ng bingo card, may iba't ibang statements na nagdi-describe sa posibleng background o experiences ng mga estudyante. Halimbawa, ang unang kolom, mga posibleng cultural expressions o hili gaya ng enjoys local music o has bodily ornaments like tattoo, anklet, earrings, etc. Sa ikalawang kolom naman, mga religious information gaya ng is a bona fide Muslim or has been to a faith healer. Sa ikatlong at ikalimang kolom naman, socio-economic details gaya ng lives far from the school o whose parents operates a business. At ikaapat na kolom, linguistic backgrounds gaya ng speaks English at home o loves to write about anything under the sun. Ang bawat estudyante ay mag interview sa kanilang mga klase para malaman kung alin sa mga description ang tumutugma sa kanila at pagkatapos ay pipirmahan nila ang kanilang bingo card. Ito ay isang paraan para maging interactive ang kaklase para, para rin ma-encourage ang mga estudyante na maging mas bukas sa pagkilala ng iba't ibang uri ng kanilang kaklase. Ang laro ay hindi lang nagiging masaya at engaging para sa mga estudyante kundi nakakatulong ito sa guro na mas maunawaan ang kanila mga learners na siyang nakakatulong sa pag-formulate ng mas effective na teaching strategy. Again, mas magandang gawin ang strategy na to bago magsimula ang school year. Gamit ang Creels Activity kasi ipinapakita ni Teacher Josh ang isang magandang paraan para magsagawa ng isang survey tungkol sa linguistic, cultural, economic at religious background ng kanya mga estudyante. Masaya at encouraging ang activity na to at binibigyan siya ng pagkakataon na ma-observe ang attitude ng kanya mga estudyante patungkol sa diverse na background ng kanilang mga kaklase. Now, here are some of the suggested activities para ma-improve pa ang ating pagtuturo na may kinalaman sa indicator na to. First, summarize what you learned about your students' background. Pwede nga 'yung gamitin 'yung activity na preniset ko earlier. Next, use this information in planning the lesson. Include activities that help students get to know each other. And remember to respect each student's unique story encourage group activity, and vary teaching based on each student's needs. Before I proceed to various illustrations of practice, let's have this first. Upang mabuo ang isang learner-centered culture, ang guro ay dapat magkaroon ng, ng pagpapahalaga para lubos na kilalanin ang kanilang mga estudyante. Pwedeng ayusin ang pag-uusap sa silid-aralan to encourage respect at pantay-pantay na partisipasyon. Pwedeng gamitin yung small groups upang mag-encourage ng open communication sa pagitan ng mga estudyante. Kilalanin ang mga sensitibong issue like ang uh, pagkakaiba-iba ng racial, sahod, o kultura sa silid-aralan. Then model inclusive language gumamit ng mga marami at iba't ibang halimbawa, gumawa ng personal na koneksyon sa mga mag-aaral, magbigay ng alternatibong paraan para makilahok, irespeto ang communication sa mga mag-aaral, tugunan ang mga nakakasakit na salita o diskriminasyon, at mag-self-assess patungkol sa pagtuturo. Now, the goal is to create a classroom that welcomes all languages, Culture, socioeconomic, and religious backgrounds. Teacher can employ teaching methods that can address each student's unique background for more inclusive learning, ensure support and equal access for all students, use diverse classroom discussions and relatable materials, respect students' differences and make them comfortable, seek students' opinion on learning materials. Learn more about student centered teaching from professional communities. Now, first, let's have illustration of practice number one understanding learners' profile. Before employing various strategies, it is necessary for teachers to understand their learners first. And we can use the school register for us to give an idea about our students the school form 1 or the school register is an important document that helps us uh, to get to know more our students it records essential details such as sex age religion address and guardians information this enables class advisors to assess class demographics including gender age groups, religious affiliations, students' proximity to school, and whether they live with guardians or relatives. It also captures key data such as attendance, school transfers, recipients of government programs like 4Ps, and students who are returning to school or balik aral. And the school form 1 is the essential instrument to allow teachers understand their students background and thereby enhancing classroom management now aside from school form 1 the teacher can employ also or can make also his or her survey form Conducting survey with learner and parents is another way to know more our students no para makakuha ng profile ng mga estudyante pwedeng gumawa ng survey si teacher May gamit ang mga questionnaire na siya mismo ang gumawa ginawa niya ito kasama yung mga estudyante at mga magulang uh, ginawa niya ito sa iba't ibang parte ng school year tulad ng enrollment during PTA conferences general assembly o kaya pag may home visitation sa ganitong paraan mas nakikilala ni teacher May ang kanyang mga estudyante at ang kanilang mga magulang At ito nga yung survey form na ginawa ni teacher May So these are some items that can identify the learners cultural background This part denotes the learner's religious background, and this part also uh, about language spoken by learners at home, their ethnicity, and possible exposure and access to different learning materials, uh, which is contributory also to identifying linguistic backgrounds. So, this part of the form is about the family background including the parents or guardians' occupation, their education and income. that would also determine their socioeconomic economic status. along with this is the declaration of working and dependent family members and their membership to community organization. this part is knowing the distance or directions and references of the learners' home, to school, which also helps in determining the cultural and socio-economic background. Bukod sa paggamit ng Learner's Profile Sheet, kinuha rin ni Teacher May ang pagkakataon na makipag-meeting ng personal sa mga magulang para mas lalo pang makilala ang iba't ibang katangian ng mga estudyante. Dahil alam ng mga magulang ang tungkol sa kanilang mga anak, ang palitan ng mga pananaw at impormasyon sa kanila ay magandang pagkakataon para mas marami pa siyang malaman tungkol sa mga learners. This part is a sample consolidation of class profile. Ito ay tungkol sa kung paano mag-profile ng mga estudyante batay sa kanilang background. Pwede namang formal or informal ito at pwede ring planado o hindi. Ang pagkilala sa mga estudyante ay tuloy-tuloy na proseso mula unang araw ng klase hanggang sa lumipat sila sa susunod na grade level. Mahalaga para sa mga guro na kilalanin nila ang kanilang mga estudyante at gamitin ang kanilang nalalaman para sa pagtuturo. Mas mainam na lumikha ang mga guro ng isang learner-centered culture. Gamit ang iba't ibang strategiya na angkop sa linguistic, cultural, socioeconomic at religious background ng mga estudyante. Makikita rin dito ang graph ng iba't ibang impormasyon tulad ng kasarian, socioeconomic status, distansya ng bahay sa eskwelahan, wika na ginagamit sa bahay at kung anong learning materials ang available sa bahay mayroon ding data tungkol sa religious affiliation ng mga estudyante. Ang impormasyong ito ay makakatulong sa guro para makagawa ng mga estrategiya sa pagtuturo na akma sa iba't ibang pangangailangan ng background ng mga learners. Again, si teacher dito use school register and surveys from students and parents to create a class profile with graphs and charts. Again, how to employ teaching strategy responsive to learner's linguistic background. Again, fellow teacher, ito yung mga strategies para maging epektibo ang ating pagtuturo sa mga estudyante sa may iba't ibang linguistic background. Unahin natin na kilalanin ang linguistic background ng ating mga estudyante. Importante ito para mas maintindihan natin kung saan sila nanggaling at kung paano natin sila matuturuan ng mas maayos. Pangalawa, Isama natin sila sa mga diskusyon, sharing o brainstorming ng mga activities na may kinalaman sa kanilang mga karanasan at interes. Pag nakarelate sila, mas active sila sa learning process. Pangatlo, i-promote natin ang cooperative learning. Ibig sabihin, yung mga bata magtutulungan sa iba't ibang activities para mas lalo nilang maintindihan yung lessons at mas maging meaningful yung learning experience nila. Bigyan natin sila ng chance na mas maraming oras na mga pagsalita sa klase. Yung tipong hindi lang tayo yung laging nagsasalita. Let them express themselves para masanay sila sa language na tinuturo natin. Makipag-collaborate tayo sa mga magulang ng ating mga estudyante at sa community para mas mapayaman pa yung learning activity sa libawa. Pwede nating imbitahan ang mga magulang na mag-share ng kanilang experiences o culture sa klase. And lastly, adjust natin ang ating mga strategies base sa pangangailangan ng ating mga learners, hindi yung one size fits all. Tingnan natin kung ano yung effective sa kanila individually. Sa ganitong paraan, mas magiging inclusive at effective ang ating pagtuturo. Now, let's proceed to the next illustration of practice. Now here's the sample scenario employing teaching strategies responsive to cultural background. Si Teacher Jane na nagtuturo ng Grade 7 English katatapos lang magbasa ng isang maikling kwento na nangyari sa isang lugar na mayaman sa kultura. Bago niya hingin sa kanyang mga estudyante na gumawa ng isang travelog o kwento ng kanilang paglalakbay, gumawa muna siya ng isang activity plan. Sa plana to, hinihikayat niya ang mga isudyante na ipakita at ipahayag ang kanilang mga katangiang pagkakakilanlan at para mas maintindihan pa nila ang ibang tao. Ibig sabihin, gusto ni Teacher Jane na bago pa man sila magsulat tungkol sa mga lugar na kanilang bibisitahin o nabisita na, mahalaga na mayroon silang pag-unawa sa sarili nilang identity at kung paano ito konektado sa iba't ibang klase ng tao na kanilang makikilala o nasaksihan sa kanilang paglalakbay. Sa pamamagitan nito, hindi lang travelog ang kanilang gagawin kundi isang mas malalim na pagsasalaysay ng may pagpapahalaga sa kultura at pagkakaiba-iba ng mga tao. Ito yung hakbang na ginawa ni Teacher Jane. And this is the excerpt of her lesson plan. So, this is, again, illustration practice number 3. At ito ay tungkol sa pagtuturo na nakatugon sa cultural background ng mga estudyante. At ito yung hakbang na ginawa ni teacher Jane. Una, kilalanin ng mga estudyante batay sa lugar kung saan sila lumaki o sa kanilang barangay. Pangalawa, gumawa ng small group sa paraang magkakaiba-iba ang pinanggalingan kultura ng bawat miyembro. Next, paggawa ng travelog na naglalarawan ng kanilang lugar kung saan isasalaysay nila ang mga dapat tandaang lugar, pagkain o karanasan. Paalahanan sila na isama ang mga mahalagang landmarks o kultural na may nabagay na maaaring bisitahin o subukan sa kanilang lugar. Panglima, sa kanilang maliit na grupo ibahagi ng bawat isa ang kanyang travelog. Pagkatapos, sa buong klase naman, ibahagi ng bawat grupo ang mga natutuhan o insight nila gamit ang iba't ibang paraan tulad ng kanta, tula, sayaw, poster presentation, picture slideshow, o video presentation. Sa estratehiyang ito na interactive at collaborative, binigyang halaga ang bawat iba't ibang kultura ng mga estudyante dahil inihanda ng guro ang pagkakagrupo ng magkakaiba, lahat ay may pagkakataon na ipakilala ang kanilang sarili at ang kanilang kultural na identity bilang parte ng malaking klase. Now, para sa illustration of practice number 3, paano ba ito again gawin? Establish inclusion. Ibig sabihin, gawing konektado ang lesson sa buhay ng mga estudyante. Ipakita natin kung paano nauugnay ang topic sa kanilang karanasan o kultura para maramdaman nilang kasali sila. Next, develop positive attitudes. Hikayate natin sila na pumili ng mga gawain o assessments na nagbibigay sa kanila ng kanilang mga mahalaga, lakas at karanasan. Dito mahalaga na maipakita ng mga estudyante ang positibong pananaw at pagtanggap sa kanilang pagkakaiba-iba. Next, enhance meaning. Gawing makabuluhan ang pag-aaral sa pamamagitan ng pagkonekta sa mga tunay na isyo sa mundo. Hingi natin sa mga estudyante na gamitin ang kanilang mga opinion at kaalaman para tugunan ang mga isyong ito. Next, foster confidence magbigay ng iba't ibang paraan sa pagtatasa para maipakita ng mga estudyante ang kanilang kakayahan at pag-unawa. Dito, importanteng mabigyan sila ng confidence sa kanilang sariling pagkatuto. Sa pamamagitan ng mga hakbang na to na minungkahi ni Gi noong 2017, maisasagawa natin ang culturally responsive pedagogies. Ang layunin ay para bawat hakbang sa pagtuturo mula sa paggrupo ng mga estudyante paghahanda ng mga materyales, pag-deliver ng content, hanggang sa pag-assess ay nakatugon sa kultural na identity ng mga estudyante. Now this time, here's the sample scenario how to employ teaching strategy in illustration of practice number 4. Ang illustration of practice number 4 ay nagbibigay ng gabay kung paano isasama ang socio-economic background ng mga estudyante sa ating pagtuturo. At ito yung halimbawa ng lesson plan ni Teacher Z. Hahatiin ang klase sa mga grupo. Bawat grupo ay maglalarawan ng iba't ibang trabaho sa komunidad sa pamamagitan ng paggawa ng senaryos sa mga lugar tungkol ng park, school, palengke at ospital. Sa picture perfect na activity, may dalawang minuto ang mga grupo para magplano kung paano nila ipakita ang kanilang senaryo. Pagkatapos, mag-aayos sila para sa aktual na pagpapakita ng kanilang workplace. Next, mag freeze sila sa kanilang posisyon at ipaliwanag ng team leader sa klase ang bawat trabahong ipinapakita. Pagkatapos, magkakaroon ng talakayan kung saan sasagutin ng mga isudyante ang mga katanungan tungkol sa kahalagahan ng mga trabahong ito sa lipunan. Ang layunin ng activity na to ay para mas ma-appreciate ng mga estudyante ang iba't ibang trabaho at kung paano ito makakaapekto sa ating komunidad. Now, this time let's have the teaching strategies responsive to religious background. Now dito si Teacher Yen ng Grade 7 Edukasyon sa Pagpapakatao Teacher Gumawa siya ng isang activity na kung saan yung mga estudyante niya ay kinakailangang humingi ng mga totoong reaksyon o sagot mula sa mga bagong kasal tungkol sa mga gawain at mga kasanayan na kailangan sa pagtanda at paghahanda sa buhay may asawa o pamilya. Ang approach na to ay hindi lang basta magbibigay ng kaalaman sa mga estudyante kundi isinasaalang-alang din ang iba't ibang paniniwala at kultura ng bawat isa pagdating sa paggawa at pagpapamilya. Importante ito lalo na sa edukasyon sa pagpapakatao kung saan tinuturuan natin yung mga bata ng mga kasanayang sosyal at emosyonal na kinakailangan sa tunay na buhay. Now here's the part in her lesson plan. Nilagay niya ito sa application part pero sa tingin ko medyo mahirapan tayo kung sa application part ng activity ilagay ito pwede ring namang assignment na lang or additional activities para sa mga estudyante Now again in this illustration practice number 5 binibigyan din ang kahalagahan ng pagiging sensitibo sa relihiyon or religious background ng mga estudyante sa ating pagtuturo No tingnan natin yung hakbang na ginawa ni teacher dito Una, hanapin ng mga estudyante ang dalawang bagong kasal mula sa iba't ibang relihiyon o denominasyon. Interviewin nila itong mga couples at itanong kung paano sila mag-prepare ng kanilang kasal at family life. Itanong din ang mga posibleng problema na pwede nilang harapin at kung ano ang mga solusyon na naisip nila. Gamitin ang mga guide questions tulad ng ano ang mga paghahanda ang ginawa ninyo bago magpakasal. Paano makakatulong ang iyong relihiyosong pananaw sa pagpaplano ng inyong buhay mag-asawa? Ano mga relihiyosong paniniwala, prinsipyo, practice ang gagamitin ninyo sa paggabay ng inyong pamilya? Pagkatapos ng interview, pagsasama-samahin nila ang mga sagot at gawing creative chant, jingle, or palit awit. Gamit ang strategiyang ito, mabibigyan ng pagkakataon si Teacher Yen sa kanyang mga estudyante na magkaroon ng authentic learning experiences sa pamamagitan ng personal na pag-interview sa mga couples na maibat ibang relihiyon. Nakakatulong din ito para maipahayag ng mga isadyante ang kanilang creativity at collaboration sa pagpresenta ng kanilang mga pananaw mula sa kanilang mga na-interview. Now, how to employ teaching strategies responsive to religious background. Incorporate content about religion in the curriculum. Isama sa ating lessons ang impormasyon tungkol sa iba't ibang relihiyon para mas maunawaan ng mga bata ang diversity ng pananampalataya. Next, study holidays and display religious seasonal symbols. Pag-aralan ang mga holiday ng iba't ibang relihiyon at ipakita ang mga simbolo na kaugnay nito para mas maging inclusive ang classroom environment. Use children's literature. Gamitin ang mga libro para sa mga bata na may tema tungkol sa iba't ibang relihiyon. Next, employ technology-based resources. Gumamit ng mga resources mula sa internet at iba't ibang teknolohiya na makakatulong sa pagtuturo tungkol sa iba't ibang relihiyon. Next, invite guest speaker from a range of religious groups. Mag-imbita ng mga speaker mula sa iba't ibang religious groups para magbigay ng first-hand na kaalaman at experiences. Next, involve families by collaborating and communicating with them. Nakipagtulungan sa mga pamilya ng mga estudyante para mas maintindihan ang religious practices nila at kung paano ito isasama sa education. Next, address issue that may affect school performance. Tugunan ang mga issue na may kinalaman sa relihiyon na posibleng makaapekto sa performance ng mga bata sa school. Next, deal with insensitive, intolerant acts harapin at ayusin ang mga isyong may kinalaman sa insensitivity at intolerance sa mga religious practices. Next, encourage in a variety of professional development activities. Lumahok sa iba't ibang training at development activities para mas mapaunlad ang kakayahan sa pagtuturo ng religious diversity. Now, let's have a sample scenario to employ teaching strategies responsive to learners' diverse background. Now, sa grade 10 oral communication class ni Teacher Isa, sinikap niyang isama ang pagkakaiba-iba ng kanyang mga estudyante sa pamamagitan ng contextualization ng kanyang mga pamamaraan sa pagtuturo. Now, here's the sample lesson plan incorporating stating strategies responsive to learners' diverse background. Pinapakita dito kung paano nagiging responsive ang isang teaching strategy sa iba't ibang background ng mga estudyante. Ginamit ng guru dito yung prior knowledge ng kanya mga estudyante. Tinatanong ng guru ang mga estudyante na gumawa ng dialogue base sa mga ibinigay na larawan. Dito, binibigyan ng pagkakataon ng mga estudyante na ipahayag ang kanyang sarili gamit ang wika na pamilyar sa kanila. Makakatulong ito sa guro na makilala ang mga background ng mga estudyante batay sa kung paano nila i-interpret ang mga larawan. Ang mga larawan ay may iba't ibang tao tulad ng best friend, guidance counselor, religious leader, former classmate at kapatid. Ang mga estudyante gagawa sila ng dialogue na magtatanong kung kamusta ang mga taong ito. Halimbawa, pwede nilang tanongin ng best friend sa isang casual at friendly na paraan habang sa religious leader naman ay mas formal at may mas respeto. Sa ganitong activity, malalaman ng guro kung paano makikisalamuha ang mga estudyante sa iba't ibang uri ng tao at makikita rin kung paano nila dinadala ang mga kanilang personal na karanasan o kultura sa kanilang komunikasyon. In addition to illustration of practice number 6, makikita natin na ang guro ay gumamit ng role playing at scenery analysis para mas lalong ma-integrate ang diverse background ng mga estudyante sa pagtuturo. Here, hinati or hahatiin ng guro ang klase sa dalawang grupo at pipili ng representative na aarte sa iba't ibang sitwasyon na nagpapakita ng cultural, socioeconomic, economic at religious practices. Ang mga sitwasyong ito ay maaaring tungkol sa pag-preach ng isang sermon ng isang simbahan, isang anak na nagbibigay ng paalaala sa kanyang magulang, mga kaibigan na nagre reflect sa isang festive event, isang apo na nagbibigay ng bagong uso na salita sa grandparents, isang faith healer na ini-interview ang isang may sakit, isang traveler na nagbabahagi ng kanyang travel experiences huhulaan ng ibang grupo ang speech style para makakuha ng puntos. Magtatanong din sila at ang bawat sagot ay makakakuha ng puntos. Ang grupo na may pinakamaraming puntos sa huli ay mananalo. Ang strategiyang ito ay hindi lamang basta isang laro, kundi isang oportunidad para sa mga estudyante na ipahayag ang kanilang sarili at gamitin ang kanilang mga karanasan at lokal na practice para mas lalong maintindihan ang topic o konsepto na pinag-aralan. Through this activity, students are not just learning about communication styles, but also how their personal and community backgrounds can influence the way they speak and interact, which is the key component of oral communication skills. Now, sa illustration of practice number 6 then mayroong suggested activity para masigurado na mga teaching strategy ay responsive sa diverse background ng mga estudyante. Hahatiin ng guro ang klase sa dalawang grupo at pipili ng mga representatives na gagawa ng role play para sa mga tiyak na sitwasyon na sumasa ilalim sa cultural, socio at religious practices. Ang bawat grupo ay maghahanda ng maikling skit na tumatagal ng 3 hanggang 5 na minuto kung saan ipapakita nila ang iba't ibang speech contents tulad ng mga conversational language sa paligid, mga common languages sa locality, mga travel destination sa malapit na lugar, mga religiousong event o celebration sa pag-evaluate ng learning magkakaroon ng criteria na susundan para magbigay ng puntos, kabilang ang completeness ng speech style, appropriateness ng situation to speech styles, language use in particular speech style, non-verbal expressions. Meron ding template na pwedeng sagutan habang ginagawa ang role play para sa additional points ang grupo na may pinakamataas na punto sa huli ang magwawagi sa laro. Ito ay isang paraan para magamit ng mga estudyante ang kanilang sariling wika at karanasan sa pag-aaral at para maipakita ang kanilang individuality at mga lokal na practice sa pagtuturo ng focus topic o konsepto. Iba naman ang diskarte ni Teacher Sabel sa pagtuturo na tumutugon sa iba't ibang background ng mga estudyante. Hindi tulad ng mga naunang halimbawa, hindi niya pinapagawa sa mga estudyante na i-integrate ang kanilang personal na background sa lesson. Sa halip, gumamit siya ng isang tiyak na material para makonekta sa buong lesson. Tingnan natin kung paano niya isinagawa ang three-level integrated teaching strategies na sumusunod sa sequence na fact, concept, value sa kanyang lesson procedure. Now, here's the fact level. Sa level na to, magpapakita ang guro ng mga screenshot or short video clips mula sa isang pelikula o video na naglalarawan ng na isang lokal o traditional na kasalan. Pagkatapos, papahintulutan niya ang mga mag-aaral na ilarawan ang mga eksena ng kanilang makikita. Ang mga posibleng eksena na maaaring ipakita ay isang magandang mag-asawa, isang pastor na nag-officiate ng kasal, isang grupo ng mga bisita na nagkukwentuhan, isang bisita na humihingi ng tulong, isang host na nagpa-facilitate ng isang seremonya. Ang ganitong activity ay nakakatulong sa mga estudyante na gamitin ang kanilang kaalaman at karanasan sa paglalarawan ng mga pamilyar na, na lokal na practice. Ito ay isang epektibong paraan para ma-activate ang kanilang prior knowledge. Now, here's the concept level papanoorin ng mga estudyante ang isang maikling video o pelikula na nagpapakita ng lokal or traditional wedding. Dito, may iba't ibang speech styles na maipapakita. Habang nanonood, nag identify sila ng mga specific scenes o situations at i-organize ito ayon sa concept na tinalakay. Kailangan din nilang bigyang pansin ang language form na ginamit sa bawat speech style at inote ang mga non-verbal expressions sa na nagpapakita ng specific style. Kailangan nilang punan ang third at fourth column ng table na may speech style, specific scene, situation, notable language use, at non-verbal expressions. Ang activity na to ay naglalayong mas palalimin pa ang pag ng mga estudyante sa kung paano ang mga konsepto ng speech styles ay ginamit sa totoong buhay at kung paano ito na-express hindi lang sa salita kundi pati na rin sa non-verbal na paraan. Now, here's the value level. Dito na papasok ang learners para pag-iisahin ang kanilang mga natutunan at i-relate ito sa totoong buhay at lumikha ng mas malalim na kahulugan mula sa task. Pinapakonsolidate sa mga estudyante ang kanilang mga konsepto at iugnay ito sa tunay na buhay at hanapin ang halaga o value nito. Hihingin sa kanila na magbigay ng halimbawa ng mga sitwasyon mula sa kanilang sariling karanasan o lokal na tradisyon na may kaugnayan sa mga speech style na napag-aralan. Sa huli, magpipresent sila ng isang maikling skit na nagbabakita ng iba't ibang speech style na nakaugnay sa mga praktikal na aplikasyon. Again, paano magagawen yung teaching strategy responsive to learners' diverse backgrounds? Ito po yung suggested na gawin. Magbigay tayo ng mga learning opportunities kung saan pwede ng estudyante na i-incorporate o isama ang kanilang individual identities o background tulad ng linguistic, cultural, socioeconomic, o religious sa mga learning tasks, activities, o teaching strategies. Gamitin yung background ng mga learners sa ating lesson at i-integrate ito gamit ng tinatawag na three-level strategy. Fact level para sa specific information o basic skills. Concept level para sa pag-explore ng facts at paggawa ng generalization. Value level naman para sa pag-connecta ng lesson sa buhay ng mga estudyante. Kuhanin natin ang mga incidental teaching opportunities para maisama natin ang background ng learner sa subject matter. Sa madaling salita, gawin nating relevant o may kinalaman ng ating pagtuturo sa personal na buhay at background ng ating mga estudyante para mas maintindihan at para mas meaningful ang lesson para sa kanila. Now, let's have other illustration of practice for this indicator. Dito, ipinapakita ang iba't ibang halimbawa kung paano ang mga guro ay makakapag-adjust ng kanilang mga strategies sa pagtuturo para matugunan ang iba't ibang linguistic background ng mga mag-aaral. Si Teacher Ella, matapos niyang hingin sa kanyang mga estudyante na isubmit ang kanilang biodata, gumawa siya ng word problem sa math gamit ang impormasyong ito. Si Teacher Bert naman ay guru sa MAPE. Napansin niya na hindi niya maintindihan ang ilang salita ng mga estudyante kaya ginamit niya ang peer teaching para mapalapit ang kanyang leksikon sa mga salitang ginagamit ng mga bata. Si Teacher Jeff naman nagtalaga siya ng reading body sa kanyang klase para ma-develop ang reasoning at critical thinking na kailangan sa literature classes. Next, pagkatapos ng PTA conference, kinausap ni Teacher Oz ang gardya ng isang mag-aaral na magaling mag-English para malaman kung anong previous language trainings ang natanggap ng bata. Sa creative non-fiction class ni Teacher Joy, binigyan niya ng pansin ang bawat estudyante sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa kanilang study habits, learning techniques at mga challenges sa school. Next, bukod sa objective test, gumamit din ng mga guro ng mga problema na nagpapaisip sa mga estudyante kung paano nila magamit ang kanilang mga natutunan sa buhay at mag-reflect sa kanilang pag-progress sa pag-aaral. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita ng pagiging creative at responsive na mga guro sa pagtuturo na kung saan isinaalang-alang nila ang iba't ibang pangangailangan at konteksto ng kanilang mga mag-aaral. This time bibigyan din natin ang kahalagahan ng pag-integrate ng cultural background ng mga estudyante sa kanilang teaching strategies. Isang physics teacher na gumamit ng mga halimbawa ng mga sasakyan na karaniwan na, na nasa kanilang lugar tulad ng habal-habal o motorcycle, tricycle or padyak, pedicab, at jeepney para pagawa ng word problem tungkol sa speed at acceleration sa isang lesson sa project proposal writing, tinahanap ng isang guro sa home economics ang kanyang mga estudyante ng mga lokal dishes na pwede nilang lutuin para sa isang school-based cooking expo. Next, ginagamit ng isang guro ang learning materials at teaching guides para mag-research ng kanyang mga estudyante tungkol sa mga alamat ng paborito nilang prutas at gulay. Next, dinala ng isang health teacher ang kanyang mga estudyante sa isang kilalang faith healer sa kanyang lugar para magkaroon ng isang first-hand observation at makabuo ng sariling kanilang opinyon tungkol sa tradisyonal na pagparaan ng panggagamot. Next, isang guro ang nagtatalakay ng local issues tulad ng renovation ng isang heritage house sa kanyang lugar na nagbibigay daan sa pagbubukas ng isang fast food chain. Gumagamit naman ang isang TLE teacher ng documentary films na nagpapakita ng iba't ibang paraan ng pag-aalaga sa mga bata at matanda sa iba't ibang parte ng bansa. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita kung paano maaring pagyamanin ang pagkatutun sa pamamagitan ng pagkakaroon ng koneksyon sa kultura at realidad ng mga mag-aaral na nagbibigay ng mas malalim na konteksto at kahulugan sa kanilang edukasyon. Now let's have the socio-economic background. Ang isang guro sa araling panlipunan gumawa ng isang uh, discussion sa isang isyong panlipunan na nahaharap nila araw-araw, yung problema sa tropiko na nararanasan ng na mga mag-aaral din papunta sa eskwelahan hinihikayat niya silang magmungkahay ng posibleng solusyon sa problemang ito. Sa ESP class naman, isinama ng guro ang mga pangalan ng mga estudyante at ng kanilang peer groups sa mga senaryong nagtataguyod ng developmental values. Isang guro sa Filipino ang nag ng isang lola para ibahagi ang mga lokal na kasabihan at paniniwala ng kanilang etnikong grupo. May guro din na nagdala ng isang dating mag-aaral para magbahagi ng kanyang kwento ng tagumpay na pinaghirapan at naging inspirasyon para sa iba pang tagumpay sa kanilang komunidad. Ang mga strategies na to ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtuturo na nakabatay sa tunay na konteksto ng mga estudyante para mas maging makubuluhan ang kanilang pag-aaral at pagkakaroon sila ng koneksyon sa kanilang komunidad ay so, ito naman ay patungkol sa religious background ng mga estudyante. Isang guro sa grade 8, araling panlipuna, nag-evaluate ng kaalaman ng mga estudyante tungkol sa iba't ibang relihiyon sa Asya sa pamamagitan ng isang gallery walk kung saan ang bawat grupo ng mga estudyante ay sumasagot sa mga tanong o gumaganap na mga gawain sa bawat istasyon ng kanilang gallery walk. Next, isang kindergarten teacher naman ang nagpapaliwanag sa kanya mga estudyante kung bakit walang pasok tuwing may mga holidays na may kinalaman sa relihiyon tulad ng Idilfitir Fitir at Idiladha, Adha, Pasko at Holy Week, Chinese New Year, All Saints Day at iba pang lokal na pagdiriwang. Ipinapakita sa mga halimbawang ito kung paano maaring magkaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga ang mga estudyante sa iba't ibang relihiyon. That's all about module 17 and I hope you've got something relevant about this indicator. Ang susunod ko naman pong gagawin ay yung rubrics naman. Paano ba tayo i-rate from rating 3 to rating 8? At yung gagamitin ko namang halimbawa ay ang nasa worksheet na to. And this would be the next video that I will be uploading. That's all. Thank you so much for watching teachers and Till next time. Keep safe everyone!